i-unbox natin mga tambay. Okay? So, yun, samahan nyo ako kung ano tong binili natin. Tignan natin kung sa tingin nyo mapapakinabangan ko to o kakailanganin niya para sa kanya. Okay? Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat mga tambay, at nandito uli ang inyong pambansang tambay, si Mokmok mga tambay. Yun, may binili tayo ngayong araw na to para sa ating Ducati mga tambay. Sa tingin ko kailangan niya tong binili ko para kahit papano sa tingin ko medyo hindi ko rin alam pero sa tingin ko, kailangan kong bumili nito para sa ating Ducati mga tambay. Yun, i-unbox natin mga tambay. Bihira tayong mag-unbox. Ipapakita ko rin sa inyo. Ito. Ito yung ating Ducati ngayon mga tambay. Yun nga, dumating na yung nabili nating side fairings. Dumating na at hindi ko pa kinakabit yung ating winglet. Ito yung bagong modes natin mga tambay. So tinanggal ko yung side mirror na napakataas. Medyo naiilang ako. Para kasing napakataas niya lalo pagka nandun yung side mirror sa harap niya mga tambay. So yun, tinanggal natin yung side mirror. Pinalitan natin ang side mirror na to. So okay naman siya. Mas medyo cool siya, mas sporty ang dating mga tambay. Sana nagustuhan nyo yung ating binago, yung modification na ginawa natin sa ating yun nga lang, nung tinanggal ko yung ating side mirror, etong thread na to, right turn thread, pero yung eto, kaya umorder pa ako ng thread para dito kasi left turn thread yung thread para dito. So linagay ko muna to pansamantala habang di pa dumarating kasi baka matumba to. So linagay ko muna pansamantala yan. Hindi naman siya, medyo may kaluwangan naman. So hindi naman madadamage yung thread dyan mga tambay. Okay, sana nagustuhan nyo. Yun, may balak akong ibili ng anong tawag doon, gas tank protector or tank protector para dito, para hindi magasgas. So hindi ko muna binili, total hindi ko pa naman masyadong hindi ko pa siya gagamitin ngayong week na to. Pero maybe next week tatry na natin siyang gamitin. Since nung dumating siya hindi ko pa talaga ginamit. So yun nga, yung masaklap doon sumemplang tayo dito pa sa garahe. Pero yun. Anyway, gusto ko ipakita sa inyo itong binili ko. Ito yung box. I-unbox natin mga tambay. Okay? So, yun, samahan nyo ako kung ano itong binili natin. Tignan natin kung sa tingin nyo mapapakinabangan ko to o kakailanganin niya para sa kanya. Okay? Balikan ko kayo. So yun nga mga tambay, ito, binuksan na natin. So, sa tingin ko, kakailanganin niya to mga tambay. Kaso, yun, para at least kahit pa paano hindi siya nakatagilid. So, yan. So, sa mga nagmumotor dyan, siguradong alam niyo ito. Yun. May bar tayo rito. Okay. Ito ay exclusive for Ducati only. Dahil, yun nga, talagang sinadya natin na Ducati lang. Dahil, ang daming plastic na tambay. So, sinadya natin Ducati rito para, diba, Ducati yung ating bisikleta. So, ang daming
yun. Ito na mga tambay, ha? Kita nyo? Medyo pricey siya ng konti. Konti lang naman. Abot kaya ng budget. Pero yun nga, dahil nga Ducati, kaya medyo may presyo, may amount. Meron sana akong gustong bilhin na ganito. Ibang brand siya. Pero, yun nga. So ito. Ito yung binili natin para kay Ducati. Wala pa tayo na ibigay na pangalan sa kanya, mga tambay. Baka may suggest kayo na ano bang pwede nating muntik na mali yung aking ano. Baka may suggest kayo na pangalan na dapat ibigay natin sa ating Ducati. Kung sakaling kung sakaling meron kayong mai-advise o maibigay na name at magustuhan natin, mga tambay, diba? Ilalagay natin sa plate number. I-customize natin yung plate number ng ating Ducati. At yun ang ilalagay natin pangalan. Okay, mga tambay? Sana, ha? Hindi natin alam kung paano to. Bumili tayo ng ganito, pero hindi natin alam kung... Hindi ko kasi... Ano ang tawag doon? Hindi ko kasi tinignan kanina kung paano... Kung tama ba itong gagawin kong to, kung ganito ba siya. Hindi ko alam kung may manual to. Ayusin ko muna to, mga tambay, ha? Dali, balikan ko kayo ulit. At yun na nga, mga tambay, ha? Yun, nailagay na natin. So medyo hindi ko palo siya ng gusto. Hahanap tayo ng pamalo para pumasok to. So tinesting muna natin kung okay ba tong stand, ano bang tawag, rear stand ng ating Ducati. Sa tingin ko okay naman siya, mga tambay. Parang tabingi lang siya. O tabingi lang yung pagkakalagay natin. So yun, maayos naman, mga tambay. Dagdag mode. Tignan natin kung ano sa tingin nyo, mga tambay. Okay ba? Nagustuhan nyo ba? Unti-unti natin to, mga tambay. Hindi natin pwedeng biglayin dahil wala tayong budget para sa biglaang modification ng ating Ducati. Pero sa ngayon, yan, ito muna. Tapos yung ano ba tawag dyan sa side mirror na yan, basta side mirror. Tapos itong stand. So hinihintayin na natin dumating yung engine guard para dito. So meron tayong binili, hanggang ngayon di pa dumarating. Kung nagustuhan nyo yung ating biniling to, kung nagustuhan nyo, paki-like na lang. Huwag nyo kakalimutan mag-comment sa ating YouTube channel. Mag-comment lang kayo, mga tambay, kung nagustuhan nyo itong ating binili para sa ating Ducati. At sa mga konting pagbabago, yon, medyo makalat. Naway nagustuhan nyo, mga tambay, dahil ako nagustuhan ko. Kung sakali kasing meron tayong aayusin sa ating Ducati, bandang sa lower part, or kailangan nating maglinis, or may gusto tayong silipin, something na gusto nating gawin dito. So I think kapaki-pakinabang itong binili natin na to para sa kanya. So yun. So next week baka makita nyo na ginagamit natin to. Sa ngayon medyo may konti pa tayong kailangan tignan at obserbahan sa ating Ducati. So tama naman yung pagkakalagay natin dito sa ating pairings na. So yun, hanggang dito na lang, mga tambay. Naway nagustuhan nyo ang ating vlog ngayong araw na to, mga tambay, ha? At yun, pakisuportahan na lang ang ating channel. So hanggang dito na lang, mga tambay, dito sa tambayan ni Mokmok. Woohoo!
Ciao!